What's up mga tropa? Scooter kid na naman. You know, may mga nag-request kasi ng crystal effect na candy blue at candy red ang finish. Kaya eto, gumawa tayo para makita nyo. Angas ah, ano? Shepherds na mga tropa. Samurai paint yan. Samurai paint lang, sapat na. Shoutout sa Samurai Paint Philippines. Kung gusto mong malaman kung paano ko ginawa to, panoorin mo yung buong video, tropa, para makakuha ka ng idea at na magaya mo at magamit mo sa mga DIY projects mo. Tara, tara! Simulan na natin to. Like and share, mga tropa! Game! At ito yung Honda Click i125 natin na front top cover, mga tropa. Dati siyang black, luma na. Ginawa natin dyan, nilihan natin, number 800, wet sanding, ano? So ngayon, bubugahan natin to ng primer. Gamit natin, Surfacer UCH 210. Dalawa 'to mga tropa no dahil ang gagawin nga natin, isang blue at isang red. Pero isa lang muna yung papakita ko sa inyo na nilagyan ko ng primer. Parehas lang din naman 'yan para maka -menos na tayo sa oras. Pagkatapos mo 'to ng primer natin, magbubuga tayo ng sparkling silver mga tropa. Ang code nito 391701. So ang ginawa ko dito, dalawa hanggang tatlong coats mga tropa dahil mamaya magliliha tayo. Pinatuyo natin maigi at ngayon naman, nag-wet sanding tayo. Gamit natin, number 800 na liha. Pinaka-importante to mga tropa, dapat wala kayong mamimiss na part. Dapat mapadaanan nyo lahat yan ng liha para hindi dumulas yung CFX solution natin. At habang pinapatuyo natin to, maghahalo tayo ng Crystal effect solution. Gamit natin, Urea Fertilizer 4600. Meron tayong hot water. Meron din tayong dishwashing liquid. So, ang mixing ratio nito mga tropa, 1 is to 1. Kung gano'ng karami yung urea fertilizer, gano'n din kadami yung mainit na tubig. So, ang gagamitin ko dito measuring cup, itong lagaya ng cup noodles, naglagay ako ng isang cup ng urea fertilizer. Alright, sari natin and then lalagyan naman natin ng isang cup din na mainit na tubig mainit na tubig kailangan mga tropa para ma-dissolve yung urea fertilizer. Ngayon, kung hindi agad-agad na dissolve yan or merong natira, po pwede nyo ring isa lang yan sa kalan para uminit ulit yung tubig. And then after mahalo at ma-dissolve yung mga granules ng fertilizer, pinatakan natin yan ng dishwashing liquid. Tatlo hanggang limang patak, okay lang yan mga tropa. So ayan, ready na to. Alright, So, tuyo na itong mga front top cover natin, ano? Nalihan na nating maigi yan, mga tropa. So, katulad na sinabi ko kanina, dapat maganda yung pagkalihan nyo para sureball na hindi dudulas yung CFX solution natin. Malalaman nyo lang kasi yun oh, na hindi nyo nalihang maigi kapag ka hindi gumana or nabuo yung crystal effect natin. So, ito yung crystal effect solution natin. Isinaling ko lang to sa mineral water na bote, no? Para Madali ko maibuhos. Tapos, ito pa isa natin gagamitin, mga tropa. Crystal effect solution din to. Ibinuhos ko lang dito sa cardboard, ano. At saka ako pinatuyo yan sa araw. So, kasi pag natuyo itong crystal effect solution, mga tropa, nagiging solid to. Nagiging parang asin. So, ganito yan, mga tropa, o. Oh. Tignan nyo, buo-buo. So, dun sa mga nagtatanong kung ano yan, yan din yung crystal effect solution na nasa bote. Inilagay ko lang dito sa cardboard sa ako pinatuyo sa araw. Kaya naging solid yan mga tropa. Mamaya makikita nyo kung paano gamitin yan. At ngayon bubuhusan na natin to ng crystal effect solution mga tropa. Basta siguraduhin nyo lang ano, mabasa lahat yan. Lahat mabuhusan nyo para maganda yung kalalabasan nung crystal effect nyo. So ayan, set aside natin yung isa. Buhusan ulit natin to. Ngayon mga tropa, yung sobrang crystal effect solution, itabi nyo yan, magagamit nyo pa yan sa susunod. At dahil tanghaling tapat at mainit na mainit ang panahon, 30 seconds lang mga tropa, pa pwede na dot dutdutin to ng screwdriver. Binabasa ko yung dulo ng screwdriver mga tropa, no? yung mga tumapon ng crystal effect solution sa lamesa. Binasa ko yung dulo ng screwdriver, idinot-dot ko dito sa solid yung nato yung crystal effect solution at saka ko naman idinadampi dito sa front top cover natin. So ibig sabihin, may natitira, may naiiwan na butel ng crystal effect solution na solid dito sa front top cover natin. Pagkatapos lang ng ilang minuto mga tropa, eto na siya, no? nagsimula na mag-crack. Makikita nyo yung parang nababasag. Yung mga dinutdot natin, doon nagsimula yung parang nababasag, yung mga linya-linya na malalaki. Kaya natin dinudutdot yan na screwdriver para makakuha tayo ng magandang linya na malalaki. After na mga 10 minutes mga tropa, complete dry na to, no? Napuno na siya ng mga crack. Natuyo na rin lahat yung crystal effect solution natin. So, ito na itsura niyan, mga tropa. Pero, wag na wag yung hahawakan niyan, ha? Para hindi masira. Dahil parang nakapatong lang yan, mga tropa. Madali yan matanggal. So, next step, magbubuga na tayo ng black. Light coat na black 3109, mga tropa. Ibig sabihin, manipis na manipis lang. Wag nyong kakapalan dahil pagkakinapalan nyo yan, may hirapan kayong tanggalin yung black. At after matuyo ng black, kukuskusin natin to gamit ng scotch bride. Tubig na may konting sabon mga tropa. So ayan ano, unti-unti lumalabas yung design mga tropa. Pero dapat hindi nyo naman pang gigigilan yan. Sakto lang. makikita nyo lalabas din naman yung pinaka-design yan. Matatanggal. Yung crystal effect solution na mga linya-linya, may iiwan yung mga kumapit na pinturang black. So, ayan mga tropa, no? Ganyan lang. 'Di ba? Simple lang. Binilawan natin 'yan at pinatuyo nating maigi mga tropa. At eto na itsura niyan. Papakita ko muna sa inyo nang malapitan yung itsura ng crystal effect na nagawa natin bago tayo maglagay ng candy colors. So, tignan mo mga tropa. Ang ganda ng mga linya. Angas ano? Malalaki yung mga linya gawa nung ginawa natin na idinutdut natin na screwdriver na mayroong solid na crystal effect solution. So ngayon, tara na, kulayan na natin to. Mga candy colors na ginagamit natin, brilliant red, ang code niyan, Y138. Ito naman blue, marine blue, Y139. Candy colors tong mga to, mga tropa. Ang candy colors kasi, translucent or semi-transparent. Tapos, top coat na tayo. Gamit natin, clear 1128. Top coat na to, mga tropa. Tatlong layers ang ilalagay ko dito. At pinatuyo natin maigay, mga tropa. Saka tayo nag-wet sanding. Niliha natin yan gamit ang liha na number 800. Kaya kung mapapansin nyo, no, wala na yung kintab dahil nga nagliha tayo. Ang purpose nito, pinakinis natin yung top layer nung top coat clear na ibinuga natin. At ngayon, magbubuga na tayo ng final coat ng top coat clear. Yun ulit ang gamit natin, clear 1128. Pero ang application, wet application mga tropa. So kung titignan nyo, no dahan-dahan lang yung pagbuga ko para mas marami yung clear na dumampi o mailagay ko dito sa front top cover natin. Nang sa ganon, magkaroon siya ng effect na parang wet look. And again, ipapaalala ko lang mga tropa, pagka gumagawa kayo ng wet application or kung gagayahin nyo to, dapat tatansyahin nyo rin mabuti mga tropa. Dapat hindi yan luluha or tutulo. All right mga tropa. Tapos na itong project natin. Tapos na itong Honda Click i125 natin na front top cover na naka-kesalepet at naka-candy colors. Tignan mo tropa, ang bangis, di ba? Ang ganda pati yung kintab niya. Pinong-pino. Sa mga nag-request nito, sana napasaya ko kayo. Sana nakakuha kayo ng idea. Sana nakakuha kayo ng kaunting kaalaman kung paano gumawa ng crystal effect. Pati na kung paano magmix ng crystal effect solution natin. Yung urea fertilizer mga tropa, mabibilo mo yan sa mga agricultural supplies. Meron din naman yan sa Lazada at Shopee. Marami yan mga tropa. So, again, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid. Salamat sa lahat ng followers, subscribers, at star senders. Maraming maraming salamat sa inyo. Mula dito, sa Facebook, hanggang sa YouTube, at saka sa TikTok. Maraming maraming salamat sa lahat na nagpa-follow sa akin. At syempre, maraming maraming salamat sa Samurai Paint Philippines. Samurai Paint lang sa kalam. So, papano mga tropa? Takits na naman tayo next video. Ride safe palagi. Peace.